hindi ibig sabihin na nakita niyo akong masaya. Ay, wala na akong problema. Lahat tayo ay may mga pagsubok na kinakaharap. Pero natutunan kong maging positibo at mag-focus sa mga bagay na nagpapalakas sa akin. Ang kaligayahan ko ay hindi nakadepende sa perpektong buhay, kundi sa paraan ng pagharap ko sa mga pagsubok at sa pag-appreciate ko sa mga maliliit na bagay. Sa kabila ng lahat, pinipili ko pa ring magpasalamat o tanggapin ang sarili ko sa lahat ng aspeto ng aking buhay. Hindi madali ang buhay. Hindi tayo pare-pareho ng buhay. Kaya wag na wag mong ugaliin na manghusga base lang sa naririnig mo o base lang sa kwento ng ibang tao. Hindi tayo pare-pareho ng pinagdadaanan sa buhay. Kaya wag na wag mong husgahan yung mga tao na na-achieve nila yung mga bagay na gusto nila. Dahil deserve nila yon. Pinaghirapan nila yon, nagsakripisyo sila, ginalingan nila, kaya nakuha nila yung mga bagay na gusto nila. Alam mo, imbis na manghusga ka ng tao sa paligid mo, bakit hindi mo na lang din galingan? Bakit hindi mo na lang din bigyan ng sakripisyo yung mga bagay na gusto mo? Ang panghusga ay isang toxic na ugali. Yan ang ugali na hindi dapat inuugali. Maniwala ka, mas masakit magsalita ang tao mabait, lalo na kapag naubos ang pasensya. Makinig ka, bihira sila makipagtalo dahil nagtitimpi lang sila. Hindi sila nakikisali sa anumang gulo dahil gusto nila ng tahimik na buhay. Pero kapag napuno ang taong to, maniwala ka o sa hindi mo kakayanin yung mga salita na mabibigkas nila sa'yo. Kaya huwag mong galitin ang taong tahimik pero nasa loob ang kulo. At kumukulo lang sa taong hindi ka nais-nais ang pakikitungo. Kaya huwag abusuhin ang taong mabait sa'yo. Baka di mo makayanan kapag sila ang nagalit. Pamilya. Sabi nila yun daw ang pinaka-safe place sa mundo. Pero I don't believe that. Siguro sa iba meron silang masaya at perfectong pamilya. Iba kasi sa akin. Sila yung rason ng anxiety at depression ko. Palagi nilang nakikita yung mga pagkakamali ko. Kahit gaano karami yung tamang nagagawa ko. Tuwing kailangan ko na makakausap, walang gusto makinig. Akala nila okay lang ako. Without knowing na pagod na ako. Ganun talaga siguro, ano? Nakikita lang nila yung mga pagkakamali ko. Bagong taon, bagong ikaw. Bagong umaga na matatanaw. Bagong daan na hindi ka na maliligaw. Bagong mundo na hindi na kailangan isigaw. Yung mga hinaing at gusto na palaging bitbit mo sa bawat yugto. Bagong taon, bagong ako. Bagong pangarap, bagong mga plano. Isang bagong ako na hindi na magpapatalo. Isang bagong ako na sasalubungin ng bagong taon na mas matibay na kumpara noon. Isang bagong ako na